4th Mindanao Leg sa GMA Masterclass Series sa Notre of Dadiangas University sa General Santos City, Malampuson na pahigayon. Ano ang report? Sa tuna capital of the Philippines, General Santos City nasab, gipahigayon ang 4th Mindanao Leg sa GMA Masterclass Series nga gisalmutan sa daghang estudyante ug magtutudlo sa Notre of Dadiangas University. Subay sa pagtuman sa minimum health standards, ang ubang mga partisipante misalmot online. Kini nahimong venue aron sila mamahimong kabahin sa mahinungdanong diskusyon, mahitungod sa mga lokal ug national issues. Ingon man magiyahan sa pagpili sa saktong leader, labi pa nga nagsingabot ang eleksyon, subay sa advokasya sa inyong kapusong istasyon nga dapat totoo. GMA Masterclass Series is a core component of GMA Network's election advocacy campaign, Dapat Totoo. Dapat totoo ang tinguha sa mga kandidato na muserbisyo sa katawhan. Dapat totoo ang mga impormasyong makapag-ambit o gipaambit sa mga Pilipinong botante. Ang mga panelist gilangkuban sa mga personalidad gikan sa GMA News and Public Affairs, Entertainment Group ug GMA Regional TV. Si celebrity chef Jose Sarasola mipaambit sa iyang kaagi isip entrepreneur ug mga angay himuon aron mulahutay ang negosyo taliwala sa mga pagsulay sama sa pandemya. You always have to reinvent. Always keep up to the times what's going on. Whether walang pandemic or may pandemic, you have to twist things in life. Pagbatok sa fake news ang gipaambit ni GMA Castro, isip GMA Senior Social Media Producer. Kapag nakakita kayo ng fake news, huwag nyo na siyang i-share. Kasi the more na sinishare siya, mas may potential siyang mag-viral. At kapag nag-viral siya, mas paniniwalaan siya ng mga tao at maraming pwedeng maging biktima. Again, only share facts, not fake news. Ang inyong alagad, isip news correspondent o co-anchor sa GMA Regional TV 1 Mindanao, mituki kalabot sa tahas sa mga magsisibya o kung unsa ka mahinungdanon ang mga lokal nga balita sa paghulma sa komunidad. Go further, deeper, and ask questions, not to get an award or recognition, but to help your community by looking for the truth. Mihatag sabog inspirasyon isip GMA concept creator, developer, and writer si Sosette Doctolero. I hope bumoto tayo ng tama, iboto ang kandidato na lalabas din sa kahon ng mga traditional na thinking, no? Lalabas isang leader na aalis din sa kahon para kilalanin na ang laki ng problema ng Pilipinas. Kapakyasan ug pagbangon hangtod sa kalampusan ang istorya ni GMA balladeer and actor Christian Bautista. GMA was also a very, very wonderful path na talagang tinahak natin. Do not be afraid to travel a new path. It may be the way to find what you've been looking for all along. GMA became my new home. Samtang kakuhaan sab og inspirasyon ang mga nahimong istorya ni Maris Umali, isip senior news producer. As journalists, we only deliver the truth, the facts about every candidate who is to become our leaders. After all, they will become our leaders for the next 6 years. And of course, sa mga susunod pang taon at sa kanila nakasalalay ang kinabukasan ng mga susunod pang henerasyon. Hence our battle cry, dapat totoo. Aktibo usab nga nangutana ang mga estudyante sa mga speaker. Maraming mga aspects na na-discuss including life, especially yung sa mga kagaya ng diniscuss nyo kanina, yung characteristics ng isang journalist. Hindi lang siya applicable doon, but also it is applicable in choosing the right leader for the future. Barang ma-connect good siya or ma-relate pala siya sa elections, like sa pagpili ng proper candidates na i-elect sa government. With the GMA Masterclass Series being held at Notre of Dadiangas University, we hope that we can reach out to our fellow Filipinos to go through a process of discernment and have a heightened awareness of the motivations of the candidates, their qualifications and programs of government.